So, good afternoon guys. So, guys, nandito tayo sa loob ng Universidad ng Pilipinas. So, tawagin natin na UP. So, guys, dito tayo natulog tayo dito guys dahil sobrang ganda dito ng puno. Napaka-presko. So, medyo inantok tayo. So, natulog tayo dito guys. So, ipapakita ko sa inyo guys ang loob ng UP guys, kung gaano kaganda. Kaya maraming nag-aaral dito guys ng mga matatalino. So guys, tingnan natin. Pakita ko sa inyo guys. So dito tayo guys nakatulog guys. Sinabutan may nahinatid ako dito na pasahero guys. So natulog ako dito. Ayan So ayan guys, sobrang ganda ng puno. So napaka-presko. Masdan nyo guys. Kaya pag napapasok ako dito guys, natutulog talaga ako. Napakaganda. So ikot tayo guys dito sa loob ng UP guys. So alright guys, tingnan natin guys. Ikot na tayo guys. So alright guys, ikot na tayo. Guys, puro puno ang loob ng UP. Pero mayroon dito guys mga jeep na umiikot papunta ng North Avenue, papunta ng SM. Ang tawag nila dito ikot. Hindi, ang ikot pala dito lang sila sa loob. Meron dito mga sakyan ng papuntang SM North. So dito guys sa lugar ko guys, daming estudyante dito. Ang course nila dito guys, I think nakalagay dito National Science University. Electrical engineers guys, electrical engineers ditong area na ito So, andito yung National Science, Electrical Engineer. Yan. So, mamaya guys, dadaan naman natin sa parting ito, may nakalagay dito Marines Engineer guys. So, marami dito guys. Mamaya doon tayo sa mga abogado. Law, sa law. Ko alam kung loko o law. Guys, kung mapapansin nyo guys, puro puno yan guys pag nandito ka guys sa loob ng UP, parang tanggal ang stress mo sa buhay kasi nga napakalamig, puro puno. Ayan guys. Iikot ko kayo guys. Di lang natin guys, mayroon ditong Science Teacher Training Center. Marami ditong mga building. So iikot tayo guys dito sa oval ng UP. Paikot kasi to guys hanggang sa makarating tayo sa estatwa ng UP. Itong dinadaanan ko guys, daanan ng jeep ito, paikot.
Kung mapupunta ka rito papunta ng north ang mga jeep dito. Diba guys, tingnan nyo yung kahoy guys, oh. Yung mga hindi pa nakakapasok ng UP guys, tingnan nyo yung kahoy. Dito building na bulwagan ng Rizal. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yung bulwagan ng Rizal. Ito Palma Hall. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng Palma Hall. Nakalagay dito College of Science, Philosophy. Ito yung building na yan. Dito sa right side. Ayan guys, ito. Ayan. Mga pilosopo. Philosophy. Actually guys, ang mga nag-aaral ng philosophy, di ba, mga karamihan dyan, mga pare guys, philosophy ang mga course niyan. Kaya hindi mo matalo sa debate yan mga yan. Daming nag-aaral dito guys, mga anak ng mga matatalino. So, ito naman guys, Lagman Hall. Kilala nyo si Lagman, Congressman Lagman, yan. Sa kanila pinapangalan yan. Dito guys, soccer. Ayan, ayan, soccer yan. Ano anong soccer, mga training center. Ito, mga sakayan ng jeep dito guys. Kung gaano kaganda, puro kahoy guys. So daan tayo dito guys, Salo, anong tawag dito? College of Law pala nakalagay dyan sa building na yan. College of Law. So hindi na tayo lumapit kasi baka mapaginalaan tayo. Alam nyo naman, ang mga estudyante dito sa UP more karamihan ang nagtuturo dito ay mga makakaliwa. Hindi naman sa pagano, totoo naman yan. Mga dito galing sila sa Torco Campo. Alam mo,
mga sympathizer ng mga NPA. Yan, mga dito nag-aaral guys. Sila Miswari, dito yan. Dami. Sila Lagman, yan. Mga sympathizer ng mga kaliwa yan. Totoo naman yan. Lantara naman yan guys. Hindi naman tayo dyan pwedeng questionin. So daan tayo dito guys, dito pinatay, dito binaril si Lagman, alumni. Ayan. So alright guys, pupunta na tayo dito sa Ovation, dito sa Oval, dito sa estatwa ng UP. So dito na natin tatapusin ang vlog natin guys. Iikutan lang natin. Ayan guys, yan yung entrance ng UP Ovation. Ikot tayo guys para makita natin. Sana hindi babal. Ayan. Ayan yung ano guys, so ayan yung Revolto. Ayan. Hindi ko alam kung pwede magpa-picture dyan eh. So alright guys, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog dito sa loob ng Universidad ng Pilipinas. So pinakita ko lang sa inyo kung ano ang loob ng UP. Kita nyo naman guys, napakaganda pa, puro puno, saka napakalaki. Siyempre mga estudyante yan guys, matatalino. Alright guys, bye bye, hasta la vista. Love you all guys.